Meron pong city ordinance na inadapt din po ng mga barangays po na bawal pong magsunog malapit po sa kabahayan, including din po yung malapit po sa mga kataltalunan, sa mga grass areas po. In short po, bawal po talagang magsunog anywhere po dito. Delikado po ang pagsusunog kasi unang-una po, maaari po itong lumaki po. Ang fire po kasi, mabilis po siyang lumaki. In as fast as 30 seconds po, kayang-kaya pong dumoble ng fire, which can become destructive po, not only sa properties, pwede rin pong may mga madamay na buhay din po. Yes po. So especially ngayon po na medyo windy minsan, Yes po. medyo dry din yung air, Yes mas po. mabilis po bang kumalat ang apoy? Yes po sir, factors din po yung ating mainit na panahon ngayon and yung pagiging mahangin po. Malalaking factors po yung mga yon para mas mabilis po na kumalat ang apoy po. So nasa fire prevention month pa din po tayo. Yes po, May sir. iba pa po ba tayong paalala Yes po sir, para sa ating mga kaibigan sa bahay and anywhere po, lagi po namin gustong ipaalala mga konting fire safety tips po. First po is wag po tayong mag-overload ng mga appliances sa sinasaksak. Lalo ngayon po, alam po natin sobrang init po. So syempre sabay-sabay po nag-charge ng aircon, ng mga electric fans. So as much as possible, iwasan po natin yung sabay-sabay na sasaksak ng appliances. Other din po, yung pag-maintain ng kalinisan ng ating kapaligiran po, lalo po sa labas po, yung mga dahon po, yung mga kalat po natin sa labas na maaaring pagmulan din po ng sunog. So as much as possible po, lagi nating lilinisin ang ating mga kapaligiran. And another din po, lagi din po nating i-double check yung mga wirings natin, i-make sure na nasa maayos na kondisyon. Kung wala po sa maayos na kondisyon, dapat po nating ipatingin sa mga registered electricians, electrical engineers po, para masigurado natin na wala pong aksidenteng maaaring mangyari sa ating bahay. And lastly din po sa ating mga pagluluto po. Usually po kasi yung iba ding pinagmumulan ng fire is yung sa unattended cooking po. So as much as possible po kapag nagluluto, sana po yun lang po yung ating inaasikaso at wala pa pong ibang ginagawa. Kung kinakailangan pong iwan yung ating pagluluto, mas mabuti po ipatayin po natin muna before gawin yung other nating kailangan gawin. And always double check din po natin yung ating mga LPG po. And since tag-init din po ngayon, malapit na rin pong matapos yung klase ng mga bata po, before po lumabas ng bahay, i-make sure po natin na i-unplug po natin lahat ng appliances. And kung kaya po natin na ibilin yung bahay natin sa mga kapitbahay or sa kakilala natin or kamag-anak para ma-check nila from time to time yung bahay natin, better po yun.